Pagod ka na ba? Kasi ako, pagod na. Ayoko na, kaya ipipigil ko na. Pagod na ako maging insecure. Pagod na ako kakaisip sa iniisip ng ibang tao. Pagod na ako sa pakikinig sa sinasabi ng ibang tao, sa pangdadown ng ibang tao na wala namang ibang ginawa kundi i-hit ako, siraan ako, i-down ako. Sisimulan ko ng makinig sa sarili ko. Sisimulan ko ng i-value yung sarili ko. Sisimulan ko ng tumingin sa salamin at sabihin sa sarili ko na, kaya mo yan. I'm sick and tired of being sick and tired. Pagod na ako na, lagi na lang akong pagod. Pagod na ako na, ginagawa ko yung mga bagay na hindi ko naman talaga gustong gawin. Pagod na ako na magtrabaho para sa ibang tao. Pagod na ako na, pagod na pagod ako sa mga bagay na ginagawa ko. Araw-araw akong bumabangon, pero hindi ko pangarap yung tinatrabaho ko. Titigilan ko na yan, at sisimulan ko ng trabahuhin yung pangarap ko. Sisimulan ko ng magdesisyon para sa sarili ko. Sisimulan ko ng gawin yung mga bagay gusto kong gawin. Kasi alam naman natin kapag gusto natin yung ginagawa natin, hindi tayo mapapagod. I'm tired of being sad, lonely, and bitter. Nakakapagod din malungkot. Nakakapagod din matutulog kang malungkot. Ang haba ng tulog mo, pagising mo, pagod ka pa rin. Malungkot ka pa rin. Hindi ka pa rin okay. Pagod na ako na kahit anong makita ko sa paligid ko, puro negative na lang yung nakikita ko. Ipipigil ko na ang paghahanap ng mali sa kapwa ko. Ipipigil ko na yung pagdingin sa nakaraan ko. I will stop thinking about my past. I will stop thinking about my negative past experiences. Ititigil ko na yung pagtingin na lang sa mga bagay na mali. At sisimulan kong magpaka-positive. Simula ngayon, pipiliin kong maging masaya. Because happiness is a choice. Sisimulan ko na piliin yung mga bagay na magpapasaya sa akin. Sisimulan ko na gawin yung mga bagay na magpapasaya sa akin. Sisimulan ko nang mahalin yung sarili ko para naman kahit papano maging masaya na ako. Pagod na ako maging pabebe. Pagod na ako na mag-post na lang ng mga hugot ko sa social media. May mga magla-like, may mga magko-comment, pero in reality, wala naman talaga silang paki. Yung iba nga dyan, they actually feel good pag may mga taong humuhugot sa social media. Kasi, nakikita nila na may mga taong mas worse pa sa kanila. Ang totoo, yung mga nagko-comment sa atin, pag may hugot tayo, kapag di tayo okay. Wala naman talaga silang pake, wala naman talaga silang hala sa akin. Kasi may problema rin silang kanila. Ititigil ko na yung pagiging pabebe. Ititigil ko na yung paghanap ng solusyon outside of myself. Ititigil ko na yung lagi na lang akong nakadepende sa sasabihin ng iba. At sisimulan ko na patrumabaho. Madisiplinahin ang sarili. Because my problems doesn't need social media attention. My problem needs personal solutions. Problema ko to sa solusyon ng pata. I will take responsibility of my own life. I will take responsibility of my decisions. I will take ownership. Buhay ko to eh. Ang sarap kayang sabihin na I made it. Nagawa ko, nakaya ko. Pagod na akong umasa. Pagod na akong umasa na may susuporta sa akin, may makikinig sa akin. Pagod na akong umasa na susuportahan ako ng pamilya ko, ng mga mahal ko sa buhay, ng mga taong close sa akin.
Pagod na akong umasa na susuportahan ako ng mga kaibigan ko. Kaya titigilan ko na. I will never expect anything from anybody. Because at the end of the day, sarili ko ang kasama ko. Walang nakikinig sa akin, edi pakinggan ko sarili ko. Wala akong kausap, kausapin ko sarili ko. Walang naniniwala sa akin, maniniwala muna ako sa sarili ko. Ititigil ko na yung lagi na lang kailangan may magsabing magaling ako para maniwala ako magaling ako. Ititigil ko na yung kailangan may mga taong re-respeto muna sa akin bago ko i-respeto yung sarili ko. Ititigil ko na yung paniniwala na kailangan mahalin ako ng mga tao bago ko mahalin yung sarili ko. Sisimulan ko ngayon sa sarili ko. Sisimulan ko na i-respeto sarili ko. Sisimulan ko na again, mahalin yung sarili ko. Sisimulan ko na trabahuhin yung mga pangarap ko. Pagod na ako, umasa na lang na biglang may dadating. Biglang may dadating na magandang buhay. Biglang may dadating na pera. Pagod na ako maghintay sa mga pangarap ko. Ititigil ko na ang paghihintay at sisimulan ko ng trabahuhin mga pangarap ko. I will start working on my dreams. Kaya ikaw, pagod ka na ba? Kasi kung pagod ka na may insecure, stop listening to other people. Start listening to your heart. Pakinggan mo sarili mo. Mahalin mo sarili mo. Hindi naman sila nagpapakain sa'yo. Bakit ka nakikinig sa kanila? Pagod ka na rin ba na lagi ka nalang pagod? Pagod ka na rin ba na ang tinatrabaho mo, pangarap ng iba? Itigil mo na kasi yan. Simulan mo ng trabahuhin pangarap mo. Hindi ka ba napapagod maging pabebe? Na akala mo pag nag-post ka, may pakialam sila sa'yo? Itigil mo na yan. Hindi yan makakatulong sa'yo. Pagod ka na ba maging malungkot? Eh di piliin mo maging masaya. Gawin mo yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Gawin mo yung mga bagay na alam mong gusto mo. Start working for yourself. Start working hard for yourself. Start working hard on yourself. Masarap yung nag-grow ka as a person. Mas masaya yun. Mas masaya yung alam mong may improvement ka. Mas masaya yung alam mong may growth ka. Mas masaya yung alam mong may progress ka. Pagod ka na umasa. Huwag ka kasing umasa. Kung may susuporta sa'yo, that's good. Kung may makikinig sa'yo, that's good. Kung may mga taong nandyan para sa'yo, that's good. Pero kung wala, that's normal. Kaya huwag ka nang umasa. Huwag kang mag-expect na kusa na lang dadating yung pangarap mo. Kusa na lang babagsak yung kotseng gusto mo. Huwag kang mag-expect na pwede kang maghintay sa mga goals mo, sa mga pangarap mo. You have to start working on it. You have to start working on your dream. Kung gusto mong makuha mga pangarap mo, kailangan simulan mo na ngayon. Uulitin ko yung tanong. Pagod ka na ba? Kasi ako, pagod na. Kaya ititigil ko na.